Ay, open mo sa snow. Philippines, dito na ako. Sa Amerika. Balik. May ginigibo mo na. Ayaw mo ito. Madali lang naman mga dito lalong na tulido. Ako mga niyang inatake dito. Naman ito, malong lang ito. Naisto na ako sa store ko. Ganis. Palikot sa buhay. Pulo! Anong pulo? Tapos na akong sagop yan! Sarado mo yan! Gusto mo, sir? Punta ka doon. Anong level ko? Sulog. Ikaw. Grabe. Ano, sir?